Mainit ng balita ngayon mga kautol na ang sikat na vlogger na si Kiefer Ross ay naaresto dahil sa kasong panggagahasa. Alam naman natin na si Kiefer ay sikat na sikat sa kanyang mga prank, sa kanyang mga vlog. Iniisip tuloy ng mga netizen kung ito ba ay scripted o prank lamang. Subalit makikita sa picture ang logo ng PNP at ito'y hindi pwedeng gamitin sa kahit anong pagpaprank ng mga vlogger dahil ito'y sagrado sa kanila. At makikita naman sa susunod na larawan na si Kiefer ay tila na sa isang loob ng presinto. Kung ano man ang tunay na sitwasyon ni Kiefer ngayon, ay aalamin natin ang buong detalye at ang tunay na pangyayari. At mula nga sa official page ni Kiefer, nakasaad sa kanyang post na malalampasan din natin to at siya'y humihingi ng tawad sa kanyang kabiyak.